Hello guys! Welcome sa ating VLSM tutorial. Today, pag-uusapan natin kung paano ba mag-subnetting gamit ang VLSM. Ano pang hinihintay natin? Let's get started. First question, ano ba ang variable length subnet mask? Ayon dito sa aking research, number 1, from Wikipedia, in short, ang variable length subnet mask ay tinatawag natin VLSM. Is a means to specify a different subnet mask for the same network number on different subnets. Ang number 2 naman ay galing kay Cisco. Sabi niya, to support more efficient use of the assigned IP addresses and to reduce the amount of routing information at the top level. At ang last point natin ay galing naman sa akin. Distribute the IP addresses to all computer requirements. Basically, ang VLSM ay ang paghahati ng IP address para ma-meet natin ang requirements ng isang network. Second question, ano ba ang example ng isang VLSM? So nakikita natin sa ating slide, mayroong routers, switches, at number of hosts. Sa second diagram naman, mayroong routers at number of computer users. Ngayon, ano naman itsura pag connected sa internet ng ating VLSM? Makikita natin na mayroong router, switches, at computer users. Third question, bakit ko ba kailangan malaman ang VLSM? Una, the more realistic way of subnetting. Pangalawa, to make the most efficient use of all bits of a network. Pangatlo, prevent network and host from waste. So guys, ang ibig sabihin lang ng VLSM, sinasubnet natin ang ating isang network address para ma-maintain or mahati natin siya sa iba't ibang types ng networks. So basically, parang sinasubnet range lang natin siya. Mamaya malalaman natin kung paano ba kinukuha ang VLSM. Pero bago tayo magsimula sa pag-solve ng VLSM, makikita nyo sa ating slide ang isang basic example ng VLSM. Paano mahatiin ang isang IP address para ma-meet ang requirements users ng bawat department? So nakikita niyo sa ating diagram, merong HR department, IT department, and sales department. So, ang binigay na IP address sa kanya ay 192.168.1.0/24. So, makikita mo na Class C type address siya. And may iba't ibang host na requirements ang bawat department. Merong 5, merong 10, merong 20. So, ang ginagawa ng VLSM, meron kang isang network address na Class C, and then kailangan mo ngayon i-chunk siya or hatiin para ma-meet ang requirements ng isang department. So, i-recall muna natin ang 5 steps in subnetting. And this is approved by this little girl from Hi Bye Mama. Siya si Cha Sowo. And kung hindi nyo pa napanood, it is a story about family. Anyway, going back to our topic, first tip in subnetting. Ilan ba ang host or network requirement? Second, ilang bits? Third, new subnet mask. Fourth, get increment. And fifth, get the network range. Actually, ang VLSM ay parang subnetting of host requirement. Kung napanood nyo ating previous video, meron tayong subnetting by host and network requirement. Pero dito sa VLSM, meron lang tayong 2 additional steps. Let's start with a basic example. Ang first step sa VLSM ay lista muna na ang pinakamataas na host hanggang sa pinakamaliit. So, magsimula tayo sa ating diagram. So, nakikita nyo sa 28 host siya nag-number 1 kasi siya yung pinakamalaki among the 3 hosts na given sa ating diagram. Pangalawa, ang 12 hosts. Pangatlo, ang 8 hosts. Second step, dahil meron tayong point-to-point link, i-consider din natin siya na host. So, number 4, number 5.
And ang equivalent ng point-to-point link na yan ay equal sa 2 hosts. Now, let's solve the host requirement. Ano nga ulit ang first step sa 5 steps in subnetting? Host. Ilan ang host natin? 28. Second step, ilan ang bits? 5. Third step, ang new subnet mask. So, /32 minus 5 is our new subnet mask is /27. Number 4, kunin ang long format, ilan ang multiple 8? So, nakikita natin sa new subnet mask, ang multiple of 8 niya ay 3. So, 255, yan ang multiple of 8 niya. And then yung 25, 26, 27 ay equivalent sa 224 or 224. Fifth step, increment. Saan ang octet huling huminto? Sa fourth octet. Ano ang equivalent ng 224 sa ating subnetting? Yan ay 32. At yan ang ilalagay natin sa increment. Sixth step, subnet range. Copy muna ang given IP address at mag-increment sa huling octet ng subnet mask. 7 step, linyahan or lagyan ng palatandaan ang increment dahil yan ang gagamitin natin start ng ating susunod na host. Ngayon, pwede natin ilagay ang ating broadcast address. Ang susunod na host natin ay ang 12 host. Ganun ulit ang steps. So, number of bits, 4. Ang new subnet mask ay /28. Long format, 3 multiple of 8s, and sa 25, 26, 27, 28, so 4 bits siya, equivalent siya sa 240. So, increment, 16. Range, 192.168.1.32. Kopyahin lang natin yung nilinyahan natin sa previous host natin. So, ang increment niya ay 48. And ang broadcast address niya ay 192.168.1.47. So, okay na ang dalawang host natin na 28 and 12. So, magpuproceed na tayo sa ating host number na 8. Ilan ang bits? 4. Ang new subnet mask, /28. Long format, 3 multiple of 8 ulit. And ang fourth octet ay 240. Ilan ang increment? 16. Range ay dun sa nilinyahan natin kanina sa previous host, 192.168.1.48. Yan ang gagamitin natin. At ang in-increment niya ay .64. So, ang broadcast at address niya ay magiging 192.168.1.63. So, tapos na tayo sa ating third host. Mag-proceed na tayo sa ating fourth host at ito ang 2 hosts. Ang tinatawag natin point-to-point link. So, ang number of bits ng ating point-to-point link ay 2. Ang new subnet mask, /32 minus 2 is equal to /30. So, ang long format, 3 multiple of 8 ulit. So, ang 5 bits or 6 bits ay tinatawag natin 252. So, ang increment natin ay 4. Ang range, 192.168.1.64. And ang increment niya ay .68. So, ang broadcast address ay makukuha natin after natin mag-increment. So, nakikita nyo, nilinyahan natin ang .72. Kasi, yan yung huling-huling increment na ilalagay natin sa host problem na yan. So, ang broadcast address ng .64 ay 192.168.1.67. Sa .68, 192.168.1.71.
So, mapapansin nyo na mas madaling makuha ang broadcast address kung ilalagay natin increment kung saan huling matatapos. So, VLSM Class B. Yung previous problem natin ay Class C. So, ngayon, magpuproceed tayo sa Class B. Kung mapapansin nyo, iba ang diagram. I-compare natin, nadagdagan siya ng dalawang router. So, ngayon, may 4 na host siyang hinihingi. Pag sinama natin ang serial link connection, yung serial link connection ay yun yung mga kulay pula na connection. It is a point-to-point connection between routers. So, ano ba yung unang step natin pag kinukuha natin ang VLSM? Una, kunin mo natin ang pinakamalaking host hanggang sa pinakamaliit. So, ang number 1 host natin ay 240 host. Number 2, 200 host. 3, 150. 4, 50 host. Ang fifth, yung point-to-point link. 6, 7, 8. So, ang 5, 6, 7, and 8 is equivalent to 2 hosts. Kaya siya 2 hosts kasi, sabi ko nga kanina, ang point-to-point link ay connection ng dalawang router. So, para makapag-transmit or makapag-send ng message ang isang router papunta sa isa pang router, dapat magka-same sila na network address. So, yung point-to-point link, yan ang ating 2 hosts na same network address. So, puproceed na tayo sa ating solving ng Class B. So, makikita nyo na naayos na natin ang pagkakasunod-sunod ng mga bawat host. So, let's solve the host requirement. Ano nga ulit ang first step natin in 5 steps in subnetting? Number 1, ilan ang host natin? 240. Number 2, ilan ang bits? 8. Third step, ano ang new subnet mask natin? 32 minus 8 is equal to /24. So, ang long format ng ating new subnet mask ay tatlong multiple of 8. So, kaya nag-0 yung 4th octet kasi ang multiple of 8 niya ay 3 lang. So, 255.255.255.0. Ang increment naman natin ay 1. Bakit? Kasi ang huling octet na may value ay 255. Yung third octet. So, equivalent niyan sa ating subnetting ay 1. So, ang range niya, kopyahin nyo lang yung given na network address, yung 172.168.0.16 ay /16. So, pag nag-increment tayo dyan, kung saan huling nag-stop ang ating long format subnet mask. So, mapapansin nyo sa third octet kasi yung 255, dun huling may value yung ating subnet mask. So, pag nag-increment tayo, ilalagay natin yung increment kung saan value nag-stop ang ating subnet mask. So, dahil meron na tayong increment, makukuha na natin ang ating broadcast address. So, ang 172.168.0.255. So, okay na ang ating 240 hosts. So, second step tayo. So, number 2, ilan ang host? 200. Number of bits ng 200 hosts? 8 bits. Ilan ang new subnet mask niya? 32 minus 8 /24. Kung mapapansin nyo, same lang sila ng previous host natin. Long format, same pa din. Increment, 1. Range, 172.168.1.0. Bakit .1.0 yan? Kasi yun yung nilinyahan natin or yun yung hindi pa nagagalaw na network address. So, mag-add tayo ng increment, .2.0. Linyahan lang natin dahil yan yung gagamitin natin sa susunod na host. So, 172.168.1.255. Yan ang ating subnetted range sa 200 hosts. Number 3, ang host natin doon ay 150 hosts. Ang bits ay 8. New subnet mask, /24. Long format, tatlong multiple of 8.
and then tatlong 255. So, ang increment naman natin dyan ay 1. Ang range, 172.168.2.0. So, ang increment niya ay .3. Ang broadcast address niya ay 172.168.2.255. Tapos na tayo sa ating third host. So, proceed na tayo sa ating fourth host. So, ang number of host na requirements dyan ay 50 hosts. Ilan ang bits kailangan? 6. Yung subnet mask ay /32 minus 6 is equal to /26. Ang long format ng /26 ay ilang multiple of 8 yan? Tatlo. So, tatlong 255. And then, dahil meron pa 25, 26, so ang equivalent ng 26 ay 192. So, meron pang natirang 2 bits. Increment, 64. Ang range, 172.168.3.0. So ngayon, dahil sa long format natin ay nag-stop sa 4th octet, dun tayo ngayon mag-i-increase ng increment. So, 3.64. So, ang broadcast address na natin ay 172.168.3.63. So, meron na tayong 4th host. So, sumunod, ang 4 na tools natin. So, hindi na natin siya kailangan isa-isahing isolve ng subnetting. Kasi, pare-parehas naman sila number of hosts. I-increase na lang natin yung range ng bawat point-to-point connection na yan para malagyan natin or ma-allocate natin ng isang IP address. So, ang number of bits ng host 2 ay 2. Ang new subnet mask, /32 minus 2 is equal to /30. Long format niya ay ilang multiple of 8? Tatlo. So, tatlong 255 ang ilalagay natin. And then, dahil may natitira pang 4 na bits, ang equivalent nun ay 252. So, ang increment natin ay equal to 4 kasi ang equivalent ng 252 sa ating subnetting ay 4. So, ang range natin, 172.168.3.64. So, pag in-increment natin yan, .3.68. Dahil nakuha na natin ang increment, pwede pa ulit tayo mag-increment dahil ang 4 ang 2 hosts natin. So, increment, .72, increment ulit, .76. Nag-increment pa ulit tayo ng .80 para makuha natin ang broadcast address ng .76. So, ang .64 broadcast address niya ay .67. Sa .68, .71 ang broadcast. .72, .75 ang broadcast. .76, .79 ang broadcast. So ngayon, nakuha na natin ang host requirements sa 2. Okay na, simple lang, di ba, kung paano natin isolve ang VLSM. Ngayon, itry nyo ngayon isolve ang class A. So, pwede nyo muna i-post ang video, kumuha kayo ng papel at ballpen para sagutan mo na yan. So, pag okay na, pwede natin ituloy at isolve natin ating problem. So, makikita nyo ngayon sa ating VLSM, class A, meron tayong 7 routers, and then, kinuha na muna natin ulit ang ating pinakamalaking host. So, 350 hosts, number 1. Number 2, 250 hosts. Number 3, 80 hosts. Number 4, 50 hosts. Number 5, 30 hosts. Number 6, 20 hosts. At ang point-to-point link connection natin ay ang 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, paano ba sinasolve yan? Ang ganyang klaseng class A na problem. So, makikita nyo, 2 host equivalent ng isang point-to-point link connection. So, una muna, ilista muna natin ang ating pagkasunod-sunod ng bawat host. So, sa host number 1, 350 ang given. Ilang bits? 9. Yung subnet mask, /32 minus 9 is equal to /23. Ang long format natin ay ilang multiple of 8? Dalawa. So, dalawang 255.
Since meron pang natira, so 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. So equivalent ng 7 bits ay equal to 254. So ang increment, kung ano equivalent ng 254 sa ating subnetting ay 2. Ang range natin, kopyahin nyo lang muna yung network address natin, yung given sa taas, 10.0.0.0/8. So, ang increment niya ay .2. Bakit sa third octet tayo nag-increment? Dahil sa pagtingnan mo ngayon yung ating subnet mask, yung long format, sa third octet huling nagkaroon ng value. So, pag nakuha natin ang ating increment, pwede na tayo ngayon maglagay ng ating broadcast address. At ito ang 10.0.1.255. Nakuha na natin ang ating first host. So, sa second host, 250, ilang bits? 8 bits. Ang new subnet mask, /32 minus 8 is equal to /24. Ang long format ng /24, ilang multiple of 8s? 3. So, tatlong 255 ang ilalagay natin. Ano ang increment? Tingnan kayo sa huling value ng subnet mask, 255. Ang increment niya ay 1. So, ang range, kopyahin nyo lang yung nilinyahan natin kanina sa first host natin. So, ang increment niyan ay .3. So, ang broadcast address ay 10.0.2.255. So, ngayon, nakuha na natin ang second host. Third host natin ay equal sa 80 host. So, ilang bits? 7. Yung subnet mask, /32 minus 7/25. Long format, ilang multiple of 8? 3. So, tatlong 255, and then yung pang 25 is equivalent to 128. So, pag mag-increment kayo, tingnan nyo lagi yung huling value. So, ang .128 ay equivalent sa 128. So, ang range, kunin nyo yung 10.0.3.0 and in-increment natin siya sa 128. And then, ang broadcast address niya ay 10.0.3.127. Nakuha natin ang ating third subnet range. So, ang host natin ay 50 host, bits 6, new subnet mask, /32 minus 6/26. Long format, tatlong 255 and 192. Increment, 64. Range, 10.0.3.128. Ang increment niya ay 192. So, 128 plus 64 is equal to 192. So, ngayon, makukuha natin ang ating broadcast address. 10.0.3.191 ang ating broadcast address. Yan ang ating fourth host or fourth subnetted range. So, ang host number 5 ay 30 host. Number of bits, 5. Yung subnet mask, /32 minus 5 is equal to /27. So, ang long format niyan ay tatlong multiple of 8 and then may 3 bits. So, 224 ang equivalent nun. So, increment is equal to 32. Range, 10.0.3.192. So, pag nag-increment tayo, 192 plus 32.224. And then, pwede natin makuha ang broadcast address. Ito ang 10.0.3.223. So, nakuha natin ang ating fifth subnetted range. Ngayon, proceed tayo sa ating 6 host. So, ang number of hosts niya ay 20. Number of bits, 5. New subnet mask, 32 minus 5 is equal to /27. Long format, tatlong multiple of 8 and isang 224. Increment, 32. Ang range, 10.0.3.224 galing sa previous value ng ating host. So, increment niya ay
10.4.0. Bakit? Kasi ang broadcast address niya ay 10.0.3.255. Pag nag-plus kasi tayo sa 224 ng 32, magiging 10.0.4.0. So nakuha natin ating 6 subnetted range. So sa last host natin, ito na yung mga point-to-point links. So ang host niya ay equal to 2, bits equal to 2, yung subnet mask /32 minus 2 equal to /30. Long format, ang ilang multiple of 8, tatlo. So 255.255.255.252. Increment 4, range 10.0.4.0. So increment niya ay 4. So 8, 12, 16, 20, 24. Yung 24, lilinyahan natin kasi siya na yung last or siya yung magiging palatandaan natin kung saan tayo mag-i-stop. So, ang broadcast address ng ating first subnet range ay 4.3, 4.7 sa second, 4.11 sa third, sa fourth, 4.15, 4.19, 4.23, at doon na tayo mag-i-stop. So meron tayong 6 two hosts. So ayan yung mga subnetted network range sa ating two hosts. So yun lang. Thanks for watching sa ating VLSM tutorial. At dito na nagtatapos ang ating lecture. Maraming salamat guys sa panonood.